Dito kami ngayon sa Pantabangan Dam. So kung anong makikita nyong lalim nito, may mga fish cage na yan. Ganoon din kalalim yung nandito sa kabila. Yan. So yan yun, kung gaano kalalim yan, ganoon din kalalim ito. Tapos may mga salagwit din akong kasama. Yun si Madam Mama, yun si Ate ALs, and Marcos the Great. Oh. And syempre